Marami po akong trabaho ngayon. Ito po ay crib ng bata. Ayan. Dami kong trabaho. Sara ko muna dito. Kasi itong hagdan hiniram ko lang po. Dito po ako nakatulog ngayon dahil magdaratingan natin taga Paris, France, at saka New York. Dito po sila nag-stay. Ayan. Ibabalik ko na yung may-ari kung ano nila. Ngayon ito ibababa ko rin kasi mayroon pong sira na konti dito. So ngayon, yan mga glass ko i-akyat ko. Yan. Yan po. Ito po ay crib ng bata. Kukunin ko lang po yung gunting. Ayan guys. Ngayon ay ayan. Ito po ay bubuksan ko na ito. Itong crib ng bata. 1 minute lang po guys. Pasensya na po. Hello sis Samlin, thank you. Sobrang busy ko. I miss you too. Thank you, Mimi dear. Thank you so much. Thank you. Yan ako kasi itong crib ng bata. Manggagaling sila sa Paris, France. Dito sila titira. Buntis pa yung nanay. So nandun na yung mattress. Ito naman yung crib nito. Kama ng bata. Buong bilya. Dito ako naglilinis sa buong bilya. Pagod na ako kahapon pa umulan. Hirap talaga. Ito i-open ko itong kama ng bata. Ayan. Ayan. Ito ay bubuksan natin. Darating na yung mga taga New York, taga Paris, France. Ako ang nakaatas sa akin inaasang mga ito. Ayan. Binaklas ko na yung kama ng bata. Ayan na.
Ngayon bubuksan na po natin ito. Ayan, kailangan ko i-assemble na. Siguro 3 years yung batang matutulog dito, nakabuntis yung mama niya. So akong tagapag-alaga. Ito ay kama ng alaga ko nung marriage siya. Ngayon yung alaga ko na is 20 years. Ito sa kanya ito. Ano siya. Nakalimutan ko na yatang ano i-assemble. Titignan ko muna. Ayan. Yan. Yan, may 17 Ilocana. Umulan po kahapon dito sa bundok, so sobrang hirap po kahapon, guys. Kasi lahat ng mga sopa na nasa labas ay kailangan kong ipasok sa loob. Kaya basang-basa po ako ng ulan. Ayan. Ayan. Ayan po guys, oh, alam ko pa rin i-assemble more than 20 years na gamit ito ng alaga kong dalaga. Ayan. Ito po yung kama ng alaga ko nung maliit siya. Yung unang alaga ko ay pumunta ko sa Lebanon ay 4 months lang niya. Ngayon ay 20 years, mahigit na siya 20 years niya yung April, May, June, July, August. 20 years and 4 months na yung alaga ko. So ito yung sa kanya. Kama niya ito noon. Ngayon po ay ilagay natin yung crib niya. Ito yung para sa baba. Yan. So magaling pa rin ako mag-assemble guys. Oh, sa more than 20 years na kama ng alaga ko, alam ko pa rin. Yan. Po. Jajakitan ko lang si Mimi Beer. Ayan na. Jajakitan ko na si Mimi Beer. Thank you, thank you. Thank you, si Sammy Lynn. Kukunin ko lang yung ano nito, yung mattress niya. Bising-busy na ako guys kasi maglalagay na ako ng mga bedsheet dito sa kama. Pero hinihintay ko pa yung mga yung mga kumot na cotton kasi dito sa bundok ang init, sobra. Akala ko yung bang talagang sobrang-sobra kahapon. Boss, biglang umulan. Ayan, kukunin ko yung... Ayan guys, ito yung mattress. Ayan. Ito pag ano yung... Ayan. Babalik na ako sa pag-alaga ng baby. May big party pa kami sa 19, 40 na katao. Ayan guys, yan po ang update ko. Ngayon, pupus ko doon ngayon po ay may aalsin akong gamit dito na ipapamigay ko. Ito kasi mga damit ni Lola na old. Ayan, ito ipapamigay ko doon sa asawa ng caretaker namin kasi ayaw ko ng mga ganito. Ayan, pupunasan ko lang yung pinanggalingan ng upuan.
Ayan guys, pupunasan ko lang yung cabinet. Kasi ilalabas ko na rin yung mga ano nito. Ayan. Itong mesa na ay itong upuan na ano, yun ang gagamitin nila dyan. Yung dito sa kwarto na ito ay ano, anak ng kapatid ng amo ko, plus yung asawa niya ay Iranian, pero ang bait ng ano ng asawa ng pamangkin ng amo ko. Napakabait. Dahil nung andun sila sa Berot, akong nag-asikaso, saka talaga sila ay hindi sila kuripot. Nung inasikaso ko sila sa Berot, binigyan din ako ng ano, ng tip. So dito ako na maglalaga noon sa bata. Silang ako mag-asikaso, maglaba, magluto. Lahat-lahat. So, hindi ko naman inaano, basta mabait lang yung tao sa akin. Okay lang kahit na walang ibigay sa akin, basta mabait sila sa akin. Ngayon kukunin ko lang po yung bedsheet. Ayan. So, dito po tayo. Ayan. Ilagay ko muna ito doon sa ano. At itong mga kupeto na ito, hindi po sa amin doon sa taas. So, kailangan ko nang ibalik sa kanila. Sabi kasi ng may-ari ng bahay ito, yung kapatid ng amo ko, yung hindi sa kanya, ialis nila dito sa bahay niya, ayaw niyang makita. Ayan. Magdadala sila ng pupunan nila kasi yung nanay lang nila may upunan. I-chat ko pala mamaya yung nanay kasi baka makalimutan niya yung una na sinasabi niya. Ito kasi guys, dito ilalagay ko dito sa kanila. Ay, sorry. May ilalagay na natin ng ano yan. Sarado muna natin ito. Alisin muna natin ang mga ganito. Ayan guys. Mga unan. Ayan. Hindi maganda yung ano. Ay, ano ba? Yan. Ito po yung bintana, isasara ko pag nandito na sila kasi hindi pwede kakabas yan. Bubuksan na lang. Ang init sobra, pinapawisan po ako. Ito po yung cotton kasi hindi sila pwedeng mag-kelp. Dito sa bundok, hindi pwede. Ito po mga gamit namin sa Berot, pinakuha ko doon. Pinapadala ko dito para gamitin muna nila. Ayan. Simple lang pong bahay dito sa bundok, hindi pa niya napagawan yung may-ari kasi busy siya sa New York ngayon, tapos na sila sa New York. Lahat ng mga gamit nila sa New York, dinala na dito sa Lebanon. May bahay kasi sila sa Beirut din. Ayan. Ayan. Ito ang bahay ni Lolo at Lola nung buhay pa sila. Kaya ngayon, sa anak na niya. Ayan, alisin ko muna ito. Ang aga kong maglagay. Alam niyo kung bakit ako ang aga? Dahil ang daming nasa ulo ko. Maglilinis pa ako ng kusina sa baba kasi may big party nga kami. Ayan. All araw ng trabaho ko guys, marami akong papakainin. Mga 15 na katao araw-araw dito sa bahay. Kasi nandito silang lahat. Then, may big party pa kaming 40 na katao. Hindi ko kasi pwedeng ilag sa YouTube yung party sa sa Sabado kasi
makaka-copyright ako. Kasi may sayawan, may dancer, ganon. Ayan. So, ganito lang po. Hintayin ko muna yung yung unan. Ilagay ko na ito. Tapos isarado ko na yan. Ayan. Hindi kasi, laging maalikabok dito sa bahay kasi may nagre-renovate din sa kabila. Hindi pa sila tapos. Ayan. Ganito ang buhay ko. Ngayon itong electric fan ceiling pa nito guys, ipapalagay ko doon sa kusina kasi mainit talaga. Ang buhay ko. Ayan guys. Di pa ako nakalinis sa bahay namin, nakalinis na ako sa taas. Ayan. Ako kasi, buong bahay ito pag nagdagtingan na yung mga kasama nila, wala na silang trabaho. Akong nakalinis na. Yan din yung cellphone ko isa. Ngayon, ito po yung cotton, ganitong ginagamit lang po nila dito sa bundok. Kasi ito ay tamang-tama lang. Ayan. Ganyan lang po guys, Dapat ito ganyan. Bakit na? Ayan. Ayan, ganun pala. Gusto ko kasi ko ito, pasok sa loob. Ngayon ganyan. Ayan. Okay na. Ipasok ko na lang sa loob niya. Basa-basa po ako ng ulan kahapon. Dahil sa taas. Dahil sa baba rin. Ang hindi ko na-rescue yung tolya ng alaga ko. Dito sa amin wala akong na-rescue kaagad sa dalawang bahay. Mainit. Pasok po natin ng ganyan. Ayan. Para magandang tignan. Ayan guys. Tapos na. Yung isang kama. Pero yung isang kama wala pang cotton. Ang cotton kasi ng mama niya sa kanya benyong. Ayan. Ayan guys. Meron pang lamesa dito na ipaalisin, ilagay sa kwarto namin. Yan. Ang init! Ang init! Ayan guys. So ito tapos na guys. Ayan, isa na. Asa na yung ito muna ilagay ko. Yan. Ito muna ang mga unan nila. Yan. Yung isa kukunin ko rin. Ay naku buhay. My life. Ito naman yung pangalawa. Pipicturean ko din mamaya doon. Yung crib mamaya padala ko sa kapatid ng amo ko. Ayan guys. Dito tayo. Ayan. Isang tingnan nyo, hindi pa maganda yung wall. Kulang na yung oras nila, sabi ng may-ari ng bahay, ipapapintor. Ayan. Kasi pag winter dito, nagkaka-snow. So, nasisira yung mga wall niya, guys. Salamat sis, Samilin. Ang sipag ko. Ang sipag ko talaga. Lahat inaakyat ko, sis. Ako lang. Para akong turong ko kahapon ng umulan, basang-basa ako ng ulan kaya. Ngayon, mainit na naman. Buti na lang may solar na electric pan ako na ginagamit sa gabi. Tigisa kami ng alaga kong matanda.
Ito po, hindi ko kaya ito. Ipapabuhat ko dun sa caretaker namin para may trabaho rin. Kasi ako na lang lahat, parang mga trabaho ko ay, panglalaki ba? Kaya ko kahit na mabibigat na mesa sa baba na kahoy. Itong mga bed na ito, alam niyo ito, itong bed na ito, ay nako, hindi kaya, ang hirap, ang bibigat. Ang ganda ng kahoy nito. Kaya kung saan doon lang, hindi ko pwedeng i-move yan. Yan. Ito ang kwarto kasi ni Lolo at sa Lola nung buhay sila. Dito namin sila, binabantayan. Natutulog kami kay Lola at sa Lolo noon. Yan. Tiis-tiis lang ako guys. Mag-aure na ako ng December, uwi na ako. Makakita ko na rin yung pamilya ko, mga apo. Ayan. Kasi kung kailangan ko yung caretaker namin, tulog pa. Alauna dito, gigising. Ako dito, gigising ako, alas 6:30. Oh my God. Ang init. Mainit. Yan. Yung mga kapitbahay namin, taga-Belgium, last day na nila ngayon. Bukas uuwi na sila. Wala na akong kaibigan na taga-Morocco. Uuwi na rin siya. Kaya karamihan po ng mga tao dito sa Lebanon ay kung walang salamat sis Sanilin, salamat. Ito muna nilagay ko. Mayroon naman akong kasi dyan pero hindi masyadong photo. Ayan. Para alam niya kung ano ang kulang dito. Kasi susundin ka sa airport yung kasi hindi sarado ko talaga ito. Sarado ko pag hindi na ngayon. Mamaya hapon. Ayan. Tingnan niyo ang pause ko. Ito lang trabaho ko na ito. Pinawisan ako. So, ito. Problema kasi sa aking mga kapatid, alauna na dito. Okay, alas 12:30. Tansyahan pa na ilalagay ko, alisin ko rin sa isang kwarto. So, tapos na ako dito, punta tayo sa kabila. Ayan, guys. Ayan. Punta tayo sa kabila. Doon din ako. Dito. Ayan, guys. Kapatid ng amo ko. Na-organize ko na lahat ko ng mga towels niya, ready na. Yan po. Ito, mga towels po niya. Ito po yung tablecloth, bedsheet. Nilagay ko na lang dito. Yan. Aalisin ko ito. Ito naman ilalagay ko dun sa kabila. Ayan guys. Marami siyang bilin sa akin. Ito ay mga small towels niya. Kasi pag nandito yun, ang dami niyang towels na ginagamit. Ito po guys ay kortina niya. Ilalagay ko pa dyan, saka dyan. Ito po yung isang dalawa. Ay isa lang. Isa dito muna, dalawa dyan. Ayan. So tatlo ito guys na kortina. Ayan. Inaakyat ko po sa taas niya. Nilalagay ko yung mga niya. Ito po yung nasa niya. Ito naman yung cotton na ipapatong ko sa bedsheet niya. Yan. So mag-umpisa na rin po ako dito. Yan. Dami kong nilabhan. Dami kong pinalansya. Buong bilya ito akong naglinis. Doon sa katas-taasan, nilinis ko lahat. At doon sa balkon nila, ang init-init, nagdilig. Mayroon pang 4-5 paso ng halaman, itinanim ko na para katapos na doon.
Kaya dito na ulit ako. Ayan guys. So samahan ko ninyo ako ulit. Ayan. Meron pa akong kukunin na isang special na unan niyang kapatid ng amo ko. Ayan. Ayan. Kasi hindi pa ako tapos yan sa drawer. Kasi paano ako matatapos? Pagpunta sila dito, nandun ako. Kusina, lahat. Punta ako dun sa garden. Tingnan niyo po guys, oh. Ano, itim na ako dahil lagi akong pumunta sa garden. Naghaharvest ng mga prutas. Grapes, saka fig. Yan. Bakit ganito to? Hindi kasi sila, nag-stay dito last year. So, tingnan ko nga. Ang gamit lang kasi ito ng kapatid ng ako, lahat galing sa Amerika. Woo! Pawis na pawis ako guys, oh. Bakit hindi na naman? Tingnan mo, niluluko ako ng bedsheet na ito. Yan, ganyan na siguro itong fitted sheet na ito. Pag hindi ka pa, talaga, bahala ka na. Ayan, sana naman, okay na. Ayan, sana. Bakit? What happened? Ang bibigit ng mga kama dito. Bakit kayo ganito? Anong nangyari? Ito naman yung, Mr. Rice. Ala. Buksan ko ito. Ay naku, ang sarap ng hangin sa mukha ko. Yan. Benta muna. Ito ang ayaw ko, oh. Tignan niyo guys. Ang hirap. Bakit kaya hindi naman? Ayaw naman, oh. Ayaw. Tulog pa po ang mga Tingnan ko nga ito. Hindi naman fitted sheet to. Ang hirap to. Alisin ko na lang. Lagyan ko na lang ng puti. Hindi, yung brown na lang. Ito mamaya na yan. Ang ilagay ko po guys ay ito. Sabihin ko na lang sa kanya, hindi pwedeng ilagay yan. Kasi may gamit siya sa biro, sinabi ko yun ay para dito. Hindi siya nakikinig sa akin. Ang kulit pa naman ng kapatid ng amo kong yun. Ito na lang ilagay ko guys. Walang problema. Kailangan gumawa ng paraan. Ayan. Di pwede na. Di po ba? Gamitin na lang natin ang utak natin kung paano tayo makaano. Hindi pwede kasi yung niya, fitted sheet. Kung gusto niya, siya na lang maglagay pagdating niya. Basta huwag niya akong istorbohin dahil dami kong trabaho. Ayan. Ayan. Oh. Okay na. Okay na po. Ay, Diyos ko, ang init. Sinisipon na ako dahil, basang-basa ako ng pawis.
Sinisipon na talaga ako, guys. Kunin ko lang po guys yung ano, yung tubig ko na sobrang lamig dahil talagang ano. Ang init. Yan, nakainom na po ako guys ng tubig na malamig. Naglagay po ko yung 2 bote sa freezer. Ayan. Ngayon, ito para sa una. Ito. Itong puti. Fiesta po dito sa amin 2 araw na, 2 gabi. Ngayon ang last day. Titignan ko kung ano dito yung bits. Ano po. Salamat sis Sanilin. Thank you. Okay lang sis. Dapat baliktad natin ito para yung pag-ano natin yan. Ganun ba? Ganyan siguro. Kasi kung ilagay ko ito, pag nandito na sila, ay naku, ang dami-dami nilang mga Salamat partner, salamat. Sobrang busy ko. Ang dami kong trabaho. Darating na yung taga Paris, France, saka sa New York. So, inaayos ko ang mga kama nila. Tapos may big party kami sa Sabado na 60 katao. 60 katao yata. At dito ang kainan sa amin. Araw-araw kong magpapakain ng 15 na katao. Ayan, papakainin ko araw-araw yon. Ang problema pa naman, may vegetarian, iba-iba yung kakainin nila. Tingnan ko nga ito. Manuloko ako dito sa, Ayan. Kumusta ka na partner Percy? I miss you so much. Miss ko na kayo ni Sis G. Sobrang busy ko. Pag nandito sila, talagang ino-off ko yung sa akong cellphone. Hindi ko man lang hindi ako makasilip. Ngayon, umalis sila sandali, nag-ano ko dito. Ayan, okay na to, okay na. Akit pa pala ako dyan, bakit ko na nilagay ito? Akitin ko pa yan. Maglalagay ko ng cortina. Teka nga. Kung kaya ko. Isara ko ito kasi baka mahulog ako. Mataas ito eh. Baka mahulog ako.
Anin ko muna ganyan. Pwede naman ako. Napakamasilan kasi ni ng kapatid ng amo ko. Ay nako. Yan, ito po yung korte na nilalagay ko. Bago ko ilagay yung Yan. Maraming sana kung na lang. Ayan. Isa na ito. Ito yung pangalawa. Sinisipon ako dahil ang init-init po ng panahon. Ayan, ganyan. Mainit. As in, mainit. Mainit yung hangin niya kahapon. Tapos bumiglang umulan. Nabasang-basa ako talaga. Basang-basa ako kahapon. Ayan guys, ngayon po ay isusuot na natin sa nito. Ayan. Ayan. Unahin ko muna ito guys. Ayan. Tapos, ito rin. Kunin ko muna yung lock. Yung lock niya. Ayan. Kabilaan ko yan. So, baba na ako. Ayan. Pag ko na lang. Mamaya. Ayusin ko muna itong tinatapang ko na Ayan. Pwede na, pwede na. Ayan. Shout out sis, partner Percy. Shout out sa'yo. Ayan. Ngayon po guys, ilalagay na natin yung isang cotton. Ayan. Tapos mayroon pang isang, ipapatong natin yan. Kukunin ko pa yung isang, unan. May special na unan siya kasi yung kapatid ng amo ko. Kung pahiram sana yung yung isang unan niya sa anak. Ayan. Ganyan lang po. Tapos yung isang orange, ipapatong ko. Wala, sinipon na talaga ako. Basang-basa kasi ako ng ulan kahapon. Ay, Diyos ko. Iinom pa ako mamaya ng gamot. Kasi hindi ako uminom ng gamot, pero parating may bata kasi. May bata na alagaan ko. 3 years. Or 2 years, my dear. Kailangan ko. Itaas na naman. Ayan. At yan pa. Ayan guys. Kaya matapos sa pag dito. Yan. Ang hirap talaga. Ang hirap. Ayan. Ayan. So, kailangan natin na yung mga unan. Ito po, iwan ko dyan. Tapos, ilagay ulit natin. Ito pa isang patong. Ay, nako. Diyos mio.
siguro pahiram ko siguro sa kanila. Akit pa ako guys, kukunin ko yung hagdan. Akit po ako guys. Kukunin ko yung isang una. Nagagalit na ako. Dahil mainit. Alisin ko na pala yung ano niya at iwan ko na dito sa taas. Ito ang special na unan ng kapatid ng amo ko. Very expensive na unan. Ayan. Kasi itong ano, tignan niyo pala yung gamit ko, yung bata kasi na pinagkakasya ko. And guys, ano natin ito? Sobrang init talaga dito guys. Oh, pawis na pawis ako. Mula kahapon po, mainit yung ano, yung hangin pa niya. Biglang umulan. Ay, Diyos ko. Alam ko na makakasakit ako nito. Dahil sa nangyari kahapon sa akin. Ang init-init na nga. Tapos, ang init na, umulan pa. Naulanan pa ako. Tapos yung bruha pa na isa, di man niya ma-appreciate yung ginagawa ko dito ng takbo-takbo ko dito mula sa taas para isave yung mga mababasa. Yung sa sarili namin doon sa alaga ko na ano niya, yun ang basa, hindi ko na ano. Isinave ko yung mga iba, pero dito sa amin hindi ko na isave. Iwan ko, yan muna ito. Patangin ko muna yan si Surides. Kasi si Surides, napakamasilan din. Yan na po, ilang patong na po. Ganyan talaga sila dito. Para tapos na ako dito, maglinis na lang ako. Dahil ako pa, may mission pa ako sa baba. Doon po sa, ano, sa garden po. Meron po kaming kusina doon. Nilinis ko na po yun nung tapos ng party na isa. Gagamitin na naman. Maraming bisita. Yan. Pagkatapos pag-uwi po nila, babalik na sila sa kanilang mga ano, ito lahat, ako ang maglalaba, magbabalik sa kanilang mga kabinet, plantsahin, ayan. Saan ka pa? Yan guys. Dalawa po munang ano, una nilagay ko meron pang dalawa kasi hindi ko alam kung ilalagay ko lahat. Kung ipahiram niya sa anak niya or no.
Or bibili siya, sabi niya bibili eh. Wala pa naman anong gagamitin ng anak mo. Ayan. Ganyan ako mag-ayos. Ngayon po ay itong nasa ano niya, i-ano na natin yan. So ready na po tayo. Ayan. Ayan guys, sobrang pawis ko talaga. Ayan oh. Sobrang pawis. Kailangan mong i-taas para maisiksik natin sa loob ng mga ano. Ako dito, hindi ako napupuno dahil sa init. Nakapatong yung pumot sa tiyan ko lang. Maraming lamok pa dito sa ano, sa bundok. Ayan guys. Kaya nakapokus ako sa araw na ito dito sa mga bahay. Sa kusina sa baba, mga ganon. Ngayon, guys, kunin ko po yung, tupuin ko muna ito. Ibalik ko sa, palinit. Ako naman, ano pa naman, sobrang pawis ko. Diyos ko. Sobrang busy ko pag nandito sila. Hindi ko mahawakan ang cellphone ko talaga. Ayan. Ganyan muna ito. Kasi lilinisin ko pa yung drawer na ito. Ito muna ito kasi itaas ko pa pala yan. Meron pa akong ilalagay pala dyan na isa. Dalawa ba? Akit pa pala ako dito guys, oh. Kailangan ko yung hagdanan kasi i-fix ko rin yung ano niya. Ngayon ito kung palensya ko na idalhin ko na sa aking kwarto. Dahil ayaw na niyang pag-alit dito. Ayan. Isarado ko muna to. Pupunasan ko muna. Ito po ay gagamitin po niya sa banyo. Bahala na siyang tumingin dyan. Kakapagod guys. Sana yung ano niya, isa ba, dalawa. Anong gusto mo sa rides? Pero alam ko isa lang nilagay niya doon dito, dalawa dyan.
So, dito ang dalawa, isa doon. Hindi yung pwede isa. Ito ang isa pwede. Ayan guys, ito ilagay ko rin sa kabila guys. Para pagdating niya ay wala na siyang sasabihin sa akin na ganito. Itong drawer lang pala niya, itong drawer niya sa ano. Saka itong painting, hindi ko pakialaman yan. Sabihin niya sa caretaker namin. Oh, okay na. Ibalik ko yung mga hindi ba gagawin. Pasensya na po kayo dahil maingay talaga. Dito sa kwarto, nailagay ko na yung mga mga kortina, saka yung bedsheet. Ngayon ito ay aalisin ko na rin. Pero ito ibabalik ko sa taas. Ayan. Meron pang isa, pero isa lang ang nilalagay namin dito kasi so, ibalik ko ito, and then alisin ko na yung paransyahan, maglilinis na po ako dito, para tapos na ako dito. Then, maglilinis ako ng buong bahay na, lahat na ng kwarto, nilinisan ko na. Para dusting-dusting na lang sa susunod na araw. Kasi ito, Lunes ngayon, Sabado po may kami, may darating na, may darating ngayon. May darating Huwebes, may darating ng Biyernes. Sabado ang big party po namin dito. Ayan. Itaas ko muna ang mga ito. Kung kailangan niya, sabihin niya sa akin. Ang bukay sisiksik na naman. Ang hirap. Ay, naku! Nakakatakot pa lang itong hagdan na ito. Walang maghawak pag mahulog po ako. So tapos na po ako dito. Alisin ko ng hagdan at saka plantsahan at maglilinis ako ng drawer din sa floor. Ayan. Tapos ko dito na naman. Makulan din na lang panahon kaya hindi ko na nilabas yung mga upuan nila sa taas. Basta pinasok ko na, nilinis ko na sa balkon. Bahala kung uulan ulit. Ayan. Kasi itong mga ilalagay niya. Itong mga, ang dami niyang itong kapatid ng amo ko. Ayan. Mayroon siya yata nakatago dito na nilagay ko noon. Tingnan ko nga. So ito alisin ko muna. Dahil by the way ito. Nililinis ko ang mga ilang beses ko nang nilinis ito, dusty pa rin. Kasi po, may nagpaparenovate dyan sa namin. Dyan sa may, ito yung mga frame. Alam ko ito kay Soraya ito nilalagay doon.
mga painting guys, pinabalik ko na sa kanilang lugar guys. Ito. So, nilagay ko na guys. Ngayon, ito na lang ay yung mayroon pang isang painting. Ito, iwan ko kung saan ilalagay. Doon na lang sa ilalim ng ano. Kasi ako lahat po ang nag-ano nito. Nag-organize sa mga bahay dito. So, asan na yung pamunas ko? Ngayon, kukunin ko na rin yung walis. Magwawalis na ako. Dito palang maraming abubot ng kapatid ng amo ko. Ayan. Ayan. Ayan guys. Mahilig yun sa mga abubot eh. Mahilig yun sa mga supot-supot pa. Pag mag-impake yun ay nako. Sobrang init guys talaga dito. Ano ko muna ito? Ang init guys talaga, hindi pa tapos yung trabaho sa taas pero nawalan kami ng nawalan po kami ng signal. So itinuloy ko na lang po dito sa baba. Ayan. Init. Ano?
guys. Talaga, hindi ako makahinga. Pawis na pawis po ako oh. Upo lang ako ng sandal pa. Akit ulit ako. Mga 11, akit na ako. May half hour pa akong maupo lang ng konti kasi sobrang pawis na pawis po ako. Pag pinapawisan pa naman ako ay ano, yung bang berwit ako. Kasi yung ulan kahapon, nandito yung mga nilagay mga ulan. Tapos umulan, so inalis ko, nandun na binalot na. Nakong buhay. Buhay. Ang init guys talaga. Ang init. Basta Carlos.
Init-init. Pumuna ako dito. Sobrang talagang init, guys. Init. Sobrang pawis na po ako ito. Bundok na itong nasa amin, ay. Dami talaga. Ang hirap talaga, ano. Ang init. Hindi ko man lang alam kung saan ko ano yung cellphone ko. Ayan. Ayan. Uupo muna kasi ako. Yung tubig ko, ano, naubos ko na yung isang bote. Ayan. So guys, makulimlim na mainit na hindi mo maintindihan dito sa bundok ngayon. Ayan, wala akong papuntahan na ano. Talagang na ano, makulimlim guys dito. Pawis na pawis po ako. Ayan. 27. Mayroon na lang 2 minutes kasi ano, akit na ako at hindi ko naman pwedeng iwan tong cellphone ko. Buti sana kung yung silent live at iiwan ko na lang po. Marami pa akong trabaho sa taas. Maglilinis na ako sa isang kwarto sa sahig para totally na tapos na yung isang kwarto. Doon na naman ako sa isa kasi bubuhatin ko pa yung lamesa, ilagay ko sa kwarto namin, isiksik ko kung paano kasi hindi kailangan ng 2 kama doon, kailangan lang namin na isa. So titignan namin pagdating ng may-ari ng bahay kung ano ang desisyon niya talaga. Kasi yung mga pagpalansyahan, ganun, dapat sa kwarto namin yun. Maluwang kwarto namin, kaya lang pinalagyan na naman isang kama ng amo ko. Yung among tunay, ayaw naman ng may-ari ng bahay, hindi naman yung bahay yung amo ko. So, general cleaning ako ngayon guys, tapos na ako sa taas. Tapos na rin ako sa balkon nila. Nagdilig ako ng mga tanim nila at nagtanim pa ako ng mayroong pang-5. So, hintayin ko na lang pong 1.5 hour itong live ko at ako ay akit ulit dahil marami po talaga akong trabaho. Pasensya na po kayo dahil ilang araw po talaga na hindi ko mahawakan yung cellphone ko. Kung nandito sila talaga, hindi ko mahawakan yung cellphone ko. Pag wala sila, doon lang ako nagla-live. Alam ko naman kung na pupunta naman sila dito maya-maya. Pero hindi pa sila nga kaya pwede pa naman ako nag-live. So, meron na lang, ilang minutes na lang. Tingnan ko lang. Kasi hindi ko dala yung ano ko. Tinitignan ko ito sa urot ang cellphone ko. Ayan. May ano na. So, kailangan ko nang magpaalam guys. So, maraming salamat po sa inyong suporta. Shout out si Samilin, kay Mimi Bear, at kay partner Percy. Thank you very much sa inyo. At kung sino pa yung hindi ko kasi makita yung nanonood. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain po kayo ng Diyos. At sana suportan nyo ako ulit. Ito lagi si May 17. Andito sa bundok. Ang init. Umulan kahapon. So, ang itim-itim ko na guys. Lagi ako sa garden. Namimitas ng ubas. Namimitas ng fig. At minsan inaanyaya ako ng pero bukas uuwi na yan. So baka hindi na kami maglalakad pa dito sa bundok. Kasi mamayang gabi po ay may birthday yung alaga niya, yung nagbinyag ng Miyerkules. Pero sa hotel po yun. So hindi naman pupunta, sila lang ang invite, yung mga amo, yung alaga ko yun. Silang pupunta sa hotel. So maraming salamat po na naman. Bye!